Magandang hapon mga Carnamental. Binisita ko po pala si Master Paul Lerida since day 1 nung group namin Bicol Ornamental Fish Keepers. Kasama ko na po talaga siya. So ngayon, ang objectives ko talaga ay bawat isa sa member ng Bicol Ornamental Fish Keeper, magawan ko po ng content or maisabay ko po sa mga gagawin kong video para makita po ninyo mga Carnamental kung ano-ano yung mga part ng mga members. Halimbawa, ako, fish itself lang. Halimbawa, kung ano lang yung duty ng isda na inaalagaan ko, yun lang. Wala po ako mga Carnamental sa pag-aquascape. Hindi tulad ni Master Paul na marunong siya mag-aquascape. At the same time, marunong din siya mag-breed ng mga isda. So ayun mga Carnamental, ang purpose ko po pala kung bakit ako pumunta rito kasi kakamustahin po natin sila Master kung ano po ang preparation nila para sa parating na exhibit po doon sa Makata. Saan nga po Master yung location nung nung show? Basta doon sa Makata Farm sa Daraga. Na nakalimutan ko yung Exact location. Kasi medyo malayo din yung mga Carnamental. So ngayon, binisit natin si Master Paul. As of now nga mga Carnamental, simpleng setup pa lang ang nandito kay Master Paul kasi ito po, comeback na lang po ni Master Paul kasi nag-quit sandali. Kaya ngayon mga Carnamental, nagbabalik na si Master Paul. Kaya kung makita nyo, ito lang po yun, kunti pa lang yung setup niya. Pero kung makikita nyo mga Carnamental, sulit na sulit. Tingnan mo naman sa mga opera ni Master Paul. Master Paul, ano po pala ang tawag dito sa mga setup na ganito, Master? Kasi sa totoo lang talaga wala akong alam sa pagdating sa aquascaping. Master, kaka-umpisa ko lang din sa ganitong feeling na bale, itong mga setup na to is yung tinatawag na nano tank setup, which is low tech lang siya. Lahat ng plants na ginamit dito is yung low maintenance na. Bale, yung light lang, tsaka yung ordinary substrate lang like garden soil na binabawal ng yung sand para hindi makatulong. Yun lang, halos. Tsaka may filtration din na ginagamit yung hang-on back filter. At yun, yung plants lang mismo talaga, tsaka lights. Yun yung pinaka-requirements, Master. Pinaka-lights lang. Pag low-tech, kasi dalawang klase yan. Yung isa low-tech, ito nga, na setup ko. And yung isa, yung pang-advance na setup na yung high-tech. Yung gamit naman dun is yung additional ng CO2 injector. Tsaka yung ilaw niya is yung full spectrum na tinatawag or yung parang may iba-ibang kulay din. Kasi yun yung kailangan ng plants na gamit sa high-tech para ma-achieve nila yung coloration na tama sa kanila. Yung kailangan talaga nung plants na bigay mo. So dapat pala talaga, Master, talagang well knowledgeable ka talaga pagdating sa pagpa-planted. Kasi dapat kung ano naman ang ilalagay din ng mga plants, syempre alam mo kung anong requirements. Yun talaga yung kailangan. Tsaka yung sa ano pala, mention sa high-tech, yung ginagamit na nila is ito ng aquasoil. Aquasoil dapat. Pero pwede Bakit Master kailangan aquasoil? Yung aquasoil kasi is parang process na siya, which is yung parang kumbaga mix na ng lahat ng kailangan minerals ng plants para mag-develop. Ayun mga Carnamental, may natutunan tayo kay Mr. Paul about sa aquasoil. Tsaka yung kasi ang ginagandang ng aquasoil is ilalagay mo na lang talaga mismo. Hindi wala lang kailangan hugasan or Ay, direct na Master. pag pinagyan mo ng tubig kahit may makalabas, hindi siya hindi nagpakalabo ng parang kahit na ilagay mo tapos wala ka nang ilalagay na pang dagdag na substrate, okay lang. So may kamahalan.
may kamahalan na. Kaya ito yung pinaka-unang kasing tank na ginawa. Ano lang to, garden soil na binabawa ng sand. White sand. Bale ito, 4 months old na itong tank na to. So ganun, Master, ilang beses sa isang buwan dapat water change or maintenance ng mga ganyan setup. At saka paano pinaka magandang discarte, Master, para hindi talaga siya masira? Bale, dito kasi Master, ito kasi yung isang klase ng tank na tinatawag na may method kasi na ito yung tinatawag na Wallstad method. Yung sa Wallstad kasi, ang ginagawa dyan is kahit walang maintenance masyado, hinahayaan lang as is na mag-drive siya. Yung parang siya lang mismo talagang bubuhay sa sarili. Bale, ang ginagawa lang pag naka-Wallstad method, dagdag bawas ng tubig. Yun lang. Kaya nga, kung makita natin, wala siyang hub na ano. Kasi kaya pala ano lang. Kasi yung dito, plants, Master, yung plants na kasi mismo parang nagsa-cycle. Tsaka dito naman sa ibang setup, dito sa dalawa, ang ginagawa kong maintenance din is halos twice a week kung medyo magbabawas ng mga 30% lang ng tubig. Tapos kuskus din kung halimbawa may makakita ng malumot na algae, kukuskusan ng konti. Tsaka siphon, tapos yun, dagdagan tubig. Yun yung ayun para sa akin kasi hindi kasi ako ganun yung parang may iba kasing hobbies na sobrang alaga talaga nila yung setup nila. Ako kasi yung parang tamad-tamad din kaya halos twice a week, minsan nga once a week pa gano'n. Pero okay naman siya. Ang important, ang inaano ko lang kasi is yung mga stocking na isda, shrimps, is kung okay naman sila, hindi ko na masyado ginagawa. Gaya nito, kahit puno na siya ng algae, hindi ko na siya masyado tinitriman or inaalis kasi yung shrimp dyan is nag-thrive naman. Kasi di ba yung mga shrimp, Master, mahilig sa algae? Yun yung pinakaano. Buti, Master, yung ibang daon, hindi naman nila. Hindi naman. Bali, yung lang, parang madaling na malusaw, yun na lang yung yun yung kinakain nila. Tapos, Master, ano yung mga isda na nilagay mo rito sa mga setup mo, Master? Dito, Master, ang nandito sa tank na to is shrimp na carbon vine. Tsaka yung gab na. Meron din dyan snail, pero yung mga pan snail na tinatawag na plus kasi yung iba kasing plants meron na. Hindi may iwasan talaga. Kaya yun din yung parang kung halimbawa start ng setup na ganito, make sure na walang masyadong walang eggs na para hindi overwhelm yung tank na kasi mahirap sa mag-maintain. What if, Master, kung hindi mo napansin, may nalagay kang maraming eggs nung snail. Anong dapat gawin mo sila para sa'yo? Sa akin kasi ang ginagawa ko lang kasi wala naman manual removal. Di tulad ng iba, Master, may ginagamit sila. Yung yung tawag yung sa snail na yun yung assassin snail. Wala pa kasi ako nun. Yan kasi yung isa din para pero the best talaga yun, Master. Mas mabilis talaga mawala. Tapos dito mga ornamental, kung makikita niyo po, may Sumatra Frisia dito. So, sa madaling sabi, binibreed ni Master Paul yung Sumatra. Master Paul, may ba tayo about naman sa Sumatra, Sumatra Barb? Paano mo siya i-breed or ano yung method na ginawa mo para ma-breed mo sila? Ito ko si Master, parang galing din po sa isda. Kay Master Kenneth Cantor. Yun mga ornamental, si Master Kenneth Rapalan Cantor, isa rin na member ng Bicol Ornamental Fishkeeper Groups at isa rin na addict sa pagpaplanted ng pag-aquascape. So, siguro magkita-kita na lang tayo kasi kulang din ako sa oras mga ornamental. Magkita-kita na lang tayo next Sunday
sa Makata. Doon na lang tayo, doon ko na lang ipapakita kung ano yung mga ginawa nila na mga obra. Doon na lang natin ipapakita mga Carnamental. So, ayun mo sir, balik tayo sa about sa Sumatra Bar. Ano yung method mas na ginawa? Yung ginawa ko lang din, kasi napansin ko, breeder size lang sila doon sa top ni Kaya sabi ko, subukan natin breed. Ang ginawa ko, kumuha ko ng breeder sa kanya. Bali, yung nandito, yung female niya lang ako kasi dalawa dapat siya kaso sa mga kabilang bahay na So, yun. ang kabilang bahay na lang. Tsaka andito naman yung mga male, yung male, dalawang male dito. Bali, yung ginawa ko is, pag na-identify na kasi na male and female yung isda, parang hiniwalay ko muna Siya for conditioning. for conditioning. Tapos, once na naisipan mo na mag-breed, nilalagay ko na sila sa male cage akong ginawa. Para sa Yung tinatawag nilang hapa. yun. Tapos, hinayaan ko lang sila doon hanggang sa mag-drop Ng eggs. So, kasi, master, sa pagkakalam po yung Sumatra Bar is ex-cateral din. Pareho sila ng mga Danyo, Gringas. Kaya, Tapos, master, once na nakapag-drop na ng eggs, ano na ang next step? yung next step is kung hindi ko na siya i-repeat is nasa-separate Separate ko. ulit. Then, yung fry, inaantay ko na lang mag-hatch. Ano yung eggs? Oo, yung eggs na. Bale, yung parang observation ko, medyo kasi parang 5 days halos bago kong mapansin na may gumagalaw. So, medyo matagal master bago Medyo mag-match. matagal. Hindi ko sure kung medyo matagal yung pag-hatch, pero yung napapansin ko lang na may lumalawin na lang. Hindi ko kasi makita kung ano pag, so, halimbawa ka-catch lang na hindi pa siya Sobrang pino. Parang pino sobrang master. liit lang. Tapos, Mas mapapansin mo lang pag nag-free swim na talaga si Sula. Kasi yung meron kasi ako dito bagong bagong hatch. hindi naman bagong hatch kasi ilang araw na din ata yan. Hindi ko nga makita kung hindi ko linisan tayo. Yung mga Tayo dun. yung mga naigip na kaya nanginayang ako. Yan. Pero may natira pa naman na konti. Pero konti na lang. Pero at least meron kang pampalit. Pampalit sa, halimbawa, magdadagdag ka ng ibang setup, pang-gabay. Hindi mo na kailangan bumili ulit. Yan din yung Tapos master, ilang days siya bago mo pakainin ng EBS? Bali, halos kung makita ko ng freezing kasi syempre pag-catch na, hindi pa naman kailangan talaga yung isang exact na Yung sa exact. Tapos, ang ginagawa ko is pag napansin ko na lang na freezing na siya tapos wala nang Naubos na. Naubos wala na yung laman yan. sa Yung saka ako mag-introduce ng business. Siguro mga 2 days siguro bago sure kung freezing pa. Saka ako nag-introduce ng business. Tapos ngayon master, matanong ko, ano ang preparation mo ginagawa para sa paparating na exhibit? Ayun. So ngayon, ang ginagawa ko is nagko-collect lang muna ako ng mga materials. So, Para like ano master? gaya nito master ng mga rocks o lava rocks. Naghanap-hanap lang sa tabi-tabi. Tabi-tabi Oh, para tsaka- di na gumastos mo sa ano. Kasi kung bibili ka pa, dagdag gastos yan. Pero naman na makukunan sa Dito lang. tabi-tabi lang. Tsaka Tapos, drip yung Tapos pag may nakuha na din, parang gumawa ako ng parang pag-practicean nila. Kasi nilalagay ko kung anong arrangement dapat para at least kung mag-set up na nga doon, hindi lang mag-gawin sa oras. at least, ano na, kumbaga, well prepared ka talaga, master. Hindi pa masyado kasi kulang pa sa plans. Walang pa, guns pa. So, kailan kayo, master, magko-collect pa ng ibang kakailanganing plans? At saan? Siguro masarap this week ata na bago Itong weekdays. bago dumating yung event. Kasi kailangan din natin i-condition yung plants na gagawin. Siguro ang pagkukuha ko ng plants, meron naman kasi available ng mga plants ng ibang keeper. Mga keepers, pupunta na lang master, ano? Pwede. Tsaka yung sa moss naman,
may mga nahanap na din kasi ako sa mga ilog-ilog. Ang Mm. ginawa ko is, nag-try ako mag-propagate kaso wala akong Ayan, master. Anong tawag? Di ba may iba pang tawag sa mga moss? bali yung andyan ngayon master is yung weeping moss, tsaka rickshaw, tsaka yung sa land moss yung precedence. Alin po dito, master, yung sinasabi mong Yung mga, klase, oo, klase na. bali, eto siya master yung weeping Weeping moss. moss. Ito yung precedence. Medyo Precedence. na siya. Yung land terrestrial moss kasi. Tsaka ito yung rickshaw. Ito yung part ng green. Sa ilog mo lang yan, master, na Oo, nahanap lang sa ilog. kailangan lang talaga, master, ng oras. Mm. Ano, paghahunt. Oo. Kaya, ayun din para yung parang iwas din sa pag-coach. Kaya ginagawa ko is nagtatry ako mag-propagate na lang para hindi damage yung So ito mga ornamental yung setup, closer look ng setup ni Master Paul. Ano nga ito, Master Paul, na tawag na setup? yan yung forest type na Forest. forested method. Tapos ito yung island type Island type. na Ang gamit ko dyan is parang nag-focus sa formation ng root system. tapos yung Tapos alubias. yung alubias, tsaka moss, tsaka yung cryptocrane. Tapos sa background niya is yung Ludwiga repens, tsaka stricta. Tapos ito rin sa baba, Yan yung Master, is island type din. island type na Nakafocus. sa driftwood na may moss, tsaka alubias. Alubias. Tapos nandito mga ornamental yung own breed ni Master Paul na Sumatra Barb para sa sunod na mga setup hindi na siya bibili pa ng isda na ilalagay. So ayun mga ornamental. Tapos dito forest type din to, Master. Forest type na setup na medyo malumot na. Malumot na. Tapos anong mga plus andito, Yung plants Master? dyan is alubias, kabomba, ambulya, tsaka yung tuberculatum, tas elephant ear, balisneria, tsaka moss din. Tapos syempre yung green danyo, neon green danyo. Yun lang yung Yun lang. So ayun mga ornamental, well na sa ngayong araw, marami tayong natutunan kay Master Paul about sa aquascaping. So ngayon mga ornamental, siguro bigyan na natin ng oras si Master Paul kasi birthday din kasi ng kapatid niya. Shoutout, Master. binabati ko yung lahat ng members ng BOFK. Siyempre, alam niyo na kung sino kayo. And yung sa lahat ng keeper na dito sa Bicol. Tsaka yung sa upcoming event din sa Amakata, kung gusto niyo manood, Libre pumunta naman. may ano ata din. May entrance fee. Pero kung may ano lang, pwede naman manood. Open naman siya. Okay. Tsaka shout out din kay yun nga kay Master Kailet kasi nag-back shout out. Kailet Trapanet Cantor. And yun, happy birthday kay Hermano John Peter Lerida. Tapos Yun lang. shoutout din kay Pading Markens Gumto Bertasio, kay Master Huge Gapis, tapos kay Master Francis Jan Bunpulmo, kay Padi Jake Camacho Balesa, at saka sa lahat ng sinabi nga ni Master Paul, lahat ng members ng Bicol Ornamental Fish Keepers. Di lang ako
uniform ngayon. Di tulad ni Master Paul. Naka-prepared talaga sa Master. Tapos, sa lahat ng Catanduanes fish keepers at saka lahat ng mga Bicolano fish keepers, shoutout sa inyo mga master. Maraming salamat.